Alam mo, yan na talaga mga partners. Yan na po ang epekto ng climate change. No? Alam nyo, dito sa Pilipinas, ramdam na ramdam din natin yan. Dahil dati yung mga lugar na hindi naman binabagyo, pinabagyo, at binabaha. Gaya ng Mindanao. No? Kayong mga taga Mindanao, dati rati, hindi naman kayo dinadapuan ng bagyo. Ngayon, napakalalakas sa mga bagyo dumadaan sa Mindanao. No? At meron din tayong na nararanasan na tagtuyot. No? Ito nga ang El Nino. No? So ang buong mundo po, ay nararamdaman na ng epekto ng climate change. Totoo po yan. Hindi po yan guni-guni. Dahil po, tayo po ay nakasira sa inang kalikasan dahil sa ating mga carbon dioxide uh, emission. eto na po, nagkakaroon na po tayo ng global warming at ang resulta po ay yung matinding pagbago sa ating klima. No? Dahil lumalakas sa mga bagyo, nagkakabaha at nagkakaroon ng tagtuyot. Kinakailangan po talaga magkaisa ang bong daigdig para mabawasan ang carbon dioxide emission. No? At alam nyo naman, Bagamat ang Pilipinas ay parang number three ata tayo, number two na most prone to the effects of climate change, nakikita natin na yung mga mayayamang bansa gaya ng Estados Unidos na nagiging dahilan para sa climate change, sila ngayon ay nakakaranas din. Alam mo, ang sinasabi natin para sa mga bansang gaya ng Pilipinas na hindi naman tayo responsable sa climate change, eh kinakailangan magkaroon ng climate change justice no na kinakailangan pagbayarin yung mga mayayamang bansa dahil dito sa dinadanas nating masamang epekto ng climate change na hindi naman tayo ang naging dahilan Pero meron ding climate change justice dahil yung mga bansa na naging dahilan ng climate change, sila ngayon na pinuputakte ng epekto, masamang epekto ng climate change. Magpapatuloy po yan. Ha? At ang talagang prediksyon ng ating mga dalubhasa, napakadami po mga isla na lulubog babahain, mawawala sa mukha ng daigdig. At alam niyo po, napakalaki na epekto niyan. Dahil ngayon pa lang, na hindi lumulubog ang mga isla kung saan yan ang ating ginagamit na basihan para sukatin yung ating teritoryo sa karagatan, eh nagkakaroon na tayo ng hidwaan. Doon sa agawa ng teritoryo, lalong-lalo na pagdating sa karagatan. Eh paano pa kaya kung lumubog ang mga isla? Lalong magkakagulo. Lalong dadami ang hidwaan ngayon po. Isa ng bansa ang Pilipinas sa merong hidwaan sa pinag-aagawang karagatan at mga isla dahil nga merong mga um, conflicting claims dyan sa West Philippine Sea, sa panig din ng China, Vietnam, uh, Malaysia, no? Pero lalala pa po yan. Dahil pag nawala pa yung mga isla na ginagamit natin para sukatin yung teritoryo natin pagdating sa karagatan, naku, lalo pa pong titinde ang hidwaan na yan.